Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Danica nga napoluan agsublid tupay nga ta idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanaduk talak abis mo ida. Ti asawak manong nemi nga ni Wilson nga adda kasangsango na kapangpangan na iti may sa nga restaurant. Nga sinsinubo da manong nemi. Kasla mapriyat ti barukong ko di tayo tanganay matangak manong. Rabi, nag-dinner date da. Nag-dinner kami met ka ni Elena manong nemi nga office mate ko. Elena, apay. Saan siya nga banda? Iti suli nga table. Malasing ko ti asawak. When nagpaiso, ti asawam de chay. Isot nakalikod. Nakalikod man nga malasing ko nga iso ni Wilson. Di kasang-sangon na ngay. Isot ti babae na. Isot ti kabit na. Tal na kalayang, Danica. Saan ka kumang iskandalo kasta? Tagaskantulo ka di. Saan ka di karumbay nga tumakdera ka, tumasida ka, kita yanda? Ang mga met no, office mate na lang. Ano, office mate na lang. Nagsinubudan. Kasi makita mo, nagsisinubudan. Iti ayo. Nagtala ka lang, Danica. Tala ka lang. Keep calm. Nusay ka kumatisyak. Kit makita mo nga di asawam kita at in date na nga babae. Unang yung magsisinubudan lang. No, nakatuon ko man ni lakay mo king kuana. So, yung magsinsinubo na lang. Ay, nagbarat kayo asawan, nagsinsinubo. At relasyon da. Ano yung talamidam? Di makderak mano. Danica, ang ka mga manggulo. Sana ka manggulo. Basto masida ka kadakwada. Kit mapasamak kan trumpeg mapasamak. Nagsungadak iti likod ni Wilson manong nemi. Idi tamakasidag akon kita enak ti kaduan. Insinyas na siguro manong nemi nga da babae iti likod na. Iti talyawan nak manong nemi nakigtot. Danica. Mabaling ka din yung amunat. Kadat kasangsangom. Wilson. Ngem kabit na manong nemi tinagsaludsod. Sweetheart, Wilson, sino iso na? Tinakpagay maamu mo. Sino at? Siyak ti asawa ni Wilson. Siyak ni Danica. Wilson? Ako ti pagdala ka Edna. Sana manggulong Danica. Masadaglan at numama muna ka. Danica ni Edna. Edna ni Danica. Awad na yun na. Edna ni Danica, asawak ko naman ta. Yeah. Edna ni Danica ang asawak. Danica ni Edna nga anya. Sige. Other woman ko. Nukas takit budno. Budno? Budno? Yeah. Budno. Ni Danica. Talong bulan ng sikog na. Masikog? When Mrs. Masikugan. Kat awan sa bali nga ama na ito anak ko na sa anga ni Wilson. Wilson. Danica, baka kayat mo nga agpili-pilak ka na kayo. Ora mismo.
ora mismo, damagam kaniyak no sinot kayat ko kada kayo. Wilson, siyak gabot na siyak tilegal ka asawam. Imawan niyo may sakot mo kanyang anak. Yung ni Edna, at dan putol ko kayong kuha na. Iso nga ni Edna di pilyek. Wilson. Ito bigat. Agawin sa balay tapno umay ko alaan na kita rawatin. I'm sorry, Danica. Ang tangay kat natuktala mo, kinabudno na kat tranta ka talagang ibagakin ka. Ibudno ken ka. Nga adlan ni Edna, masikukin ni Edna, ket agdan na kami ken ni Edna, panawan kan, ket ni Edna, ti kadanak. Agpabawi kan to, Wilson. Agpabawi kan to. Agpabawi kan to. Kinunak manong naming ket nagbuwal takon nga nagsubli ti ayan ni Elena. Elena, gawitan. Hindan, wala nga. Patay out mong natanti order ta. Tsak tubad lang makapangan. Sige nga rin, kano muna akon. Oreket, sa gasata matilugan. Umuna akon. Muni ka, amangan no, madisgrasya ka. Pagtalnayin ko ang file, tarik na, baka no, hamo kahit ag-drive, kasasaad mo. Awan ti pagdanagang. Kakayot ko, pekit di ka mataya ko. E di makasangpet akong dito'y balay, manon nami, nagtarusa ka dagos, iti silad mi ti asawa. Siya akong tinangirwar, manong nami kadagiti arwaten na. Siya akong tinagimaleta, siya akong tinangibag. Iti malpas ko manong. Ruwar kon, iti labas ti ruwangan. Makamunta no takawan na. Tapno di kasta, kat santo nga sumsumbrek pa iti manglilipot nga asawa. Apag isumat manong naming dumteng ni Elena. Saan na nga kinayat? Sinupyat na. Rubeng matlahay nga pastor kami dumalat asawam. Tapno makapagsalita kayo nga siya. Andiyan kumapit ka na sa pagsalitaan mi. Makapagpinaka na kayo. Iso nga, hanggang to pala sumsumurek ito pisina ito biyan. Siya ito nibang mo magkisalita kayo ni boss. Tauray mga sumangmat ti asawang. Tapno palubusam tumat lang. Baka no, ibabawi na ti desisyon na drabi. Baka si kami latpilyan na. Kinadkadwanak manong name ni Elena nga nangan, ng rabi, tamad bisinak mo ito nga nanganak. Tinungpal ko iso na. Inuray ko nga nga sumangpet manong name ni Wilson. Alas 9 nga ta, edi mapasangpet ko iso na. At takamad kayam, ang kasi magtipisin na, inururay ka. Awan ti pagdanagam kaputa, naimalet ako nga naibag ko nagiterwatem. Mapamulit check upen, no dakurang na. Tapnon, sambong nga pakabanluhan, ngagimpake. Inuray ko tapno makapagsalita ta. Para uhoti mo, di agunda ko ay Wilson. Gabata na sakit. Nasakit na ito yung naramid mo. Agasawa ta, pundar ta na ito yung balay. Naman niya na ito yung naramid mo. Danica, di nakmamabalaw. Ni Edna ti makaitad kanyak taga sa pulak nga anak. Nasaan mo maitad? Abi nga saan ka makauray? Agpadpadatamad ka ang diferensya na saan ka rin? Saan pingadimteng? Magganatan akon. So ginakon. Inakon. Wilson. Mapanakon. Nagsublikan tupa nga ta. Apay oray na. Kunada,
No adaman pumanaw ang sublinto. Depende. Depende. Sabi ko matasang ganito nagbabawi. Kit nagbabawi ka duman, or-orayak di ba nagsublim? Magsubli kan tupay nga ta. Nagsang-sangit nga nagmalmalam manong nemi tawag-tawagan nak ni Elena. Pasareso mong bata. Ano na pasamak? Abi kasangit ka lang, kasangit. Aya po. Dani ka, awa may tulong kayong katipa nagsangit-sangit mo. Orayan na ka. Dahil ba sa gagawin ak sa dibalay? Umayag dita. Umayag kakad kaduan. Kabuta imbaga ni Elena nga umay manong nemi nagluto ak. Nagluto ak manong nemi ti pagsangwan mi nga mangan. Idutumteng nakaluto akon. Nangluto ka ti special para kanya, para kada tangan tuwa. Kanadabang ko ginatang special nga arak. Kahit kung uminom ka. Sige, uminom ta. Ngam mo ka na yun yung tuminom. Tawan di may tulong ti arak. Ngam kapot ita, sige, pagustuhan ka. Danggayan ka. Edi manak na konti inom ko manong nemi sangit ak manina sangit. An-anawaan nakmet ni Elena. Nabartay kak manong nemi kasang ko naputan, no anya di kasi maruno pasamak, edi makariinga. Sakit ti ulo. Dapat lang ni Elena. Iso tagtutluto. Gagdi ko sen. Kakasi ka bangan anawak yung kadrabi. Agyaman na Elena. Tanawang ka, tsaklamon. Ngayon ita lang ha. Ang kaumaning hanggang to umay akad kaduwayanin into no into rabi. Baka kaya bagada nga ada tumboy ka nata. Ken baka agaririmit di boyfriend ko. Baka ibaga na nga napatpadig ka ni Tisuna. Danica, hamol ako may baybay ganito panagmove mo. Rumbang awata mo. Nga talaga kasjay. Nga kasawa kayo, Kenny Wilson, ngam saan kayo nga nagkatuloyan nga tuloy-tuloy, kapungarod tang nagbabae, nakaputotan sa bali. Ti aramidem, iliwliwag mo ti amin. Nagkamanak, Elena. Iso nga, sumurag taitan. Makamakam tapay nga na. Uy, no, medyo naladaw ta. Mawasan na tangat-tamat ni boss. Namigat kami nga nagrubuat, manunaymi kat simrik kami nagpadpada ni Tipisili. Medyo naladaw kami, mano. Aging ka, manunaymi, nga ni Ani masidag kanya. Dani ka. Kung na ito ni Sir, ito simrek nga awang ka, baga na kanya. Intuntumteng ni Dani ka. Ibagamtuan nga sumrek ti pisinak ko na. So masapol na ka ni boss. Sige, inakitayan na. Gabot ang malapsak ti lamisa ni Elena. Nagsartengan. Ano nga tati baga na? Kahit sa lutsutin na, no, apa niya naladaw ta. Sige. Inakaro din. Inlokat ko tiri daw. Good morning, sir. Good morning, to. Sobre ka. Kaya narikap mo tiri daw. And sit down. Apay naladaw kayo? Kinabot no na, sir. Imyan Elena di balay. Naladaw kami nagdesisyon na sumrek. So, ang sumrek kami, ori naladaw kami masit. 15 minutes min lang ito kaya panakaladaw mo, sir. Abruto min to numalim. Rumor kam to na 5:30.
Kumusta? Kaste, sir. Langam tinagsangsangit. Apay napatag ka di pala ka ni Wilson? Iti kas diyang namin na ka. Apay nga mok. Amin ang mapaspasamak ka. Dani kakit naskin nga mamwa. Iso nga ita. Tapinanawan na ka ni Wilson. Don't cry. Just relax. Nutsahan na ka na kayat. Samo pilitin. Apay may mesa ka ti lalaki ni lubong. Adak pa Sir, di mo ka dimandlaw? Di pa ilang kursunada ka. Ngayon, siyempre, awan ti move ko at si asawa ka. Ngayon, tikas dyan ka napasamag yung kini Wilson. Naikanak titak kilanam nama. Noan yaman ti sang maited ni Wilson kaya. Noan yaman timpanaw na. Atak. Baka nalalay ang pahing mitisuna. Biniglag ti timakder manong nami. Sir, nasamit lang may panggap iti trabaho ti pagsaritaan ta. Rumwara kon. Kinunak manong nami kiti malikod ako. Idasida ka kontri daw. Dani ka. Nagsabi nga. Amom na sa tinot pang kontakam kanya. Amom ko kontak number ko. No masapol na. Tawagan na lang. Sang kundo karami din tumawag kang ka, sir. Kinunak. Rimwara ko nga medyo imbalbag ko tiri daw man. O relating maliyaw amin ni kiti ka opisinaan mi manong. Hindi tadak iti batog ni Elena. Alabay, bakit ba? Sa bali mati bagbaga ni boss. Bagbaga na mati nga adta ka no isula. No kasapulak. Itataawanin ti asawak. Bastos. So, bagay, hindi pa ilamad lang ako kursunada na ka. Tanyan pa nang yung pag-group na kanya. Laglagak. At dalang problema mo yung nagsawa pagkatapos makarami taktakal pa yung problema. Baka tiyan mo na kahit mga balsa ni Wilson. Kahit mo mati bumalas. I'm not crazy, Elena. Kaya na pagbalik ng nga dakis ti bagi. O sige, subligan tila misahan mo. Ituloy mo ti trabaho. Noon namin manong naming tawag-tawagan na ni Boss Albert. Sumapulak malangin sa bali ng pagtrabaho no kunak pagid din tinakam ko. Sakto ag-resign nung makasapul ako sa bali ng pagtrabaho. Ngam ko naman ni Elena manong nami ora anyat aramidan no sa amo kayat. Awan maramid na. Malaksit ikatan na ka. Awan ti ground. Ano ko mati rason tap na ikatan na. Baka isot saklang ko. May isa, dua, talo, upat. 5 abulanan manong sipod. Pinanawan nak ni Wilson. Hindi ang ring cellphone ko, manong name it ni Wilson tumutawag. Apa nga ta? Sinong batak? Siyempre, adaman gagar ko Hello? Danica, kumusta kan? Kastoy? Nakamove on ako. Saan ka naman naglagip? Awan ka ni ti puso. Awan ka iti lagip ko. Awan ka iti biyag ko. Awan sa baling bagamon? Adobrak. Agawid ka na malem? Kaya ko na. Agawid ka. Apa ko masado ko papanag mo sana agawid. Di madanong kanto sa jay. Jabalay? Owen. Balay tayo jay. Ada karba ka. Ay, hindi ka tumusuin. Nagpagadakin ka. Inakon ko na. Ada sa lutsog mo kanyak, di ba?
Wilson, agsubli kan tupay nga ta. Sa mo sinumbatan. Kahit nang sawan, saan ka nagsubli? Kanyak matan ka sa pulan, di pa nagsubli. Panagsubli. Agsubli ako. Di agsubli ka na ta di balay. Ngam saan ka maksubli ti pusok. Awan ka ni ti pusok. Kinunak manong nemi sa ako kinang silent ti tawag. Yung masadag ni Helen. Apay, sino niya yan? Yung Wilson. Apay. Agsubli ka nun. Ana? Uy. Salud-sudam. Agsubli kan tupay nga ta. Agsublin tupay nga ta. Kaslatyak mamati. Apay agsubli. Kasanun ni Adna. Kaya di sikog na. Tsak man na mo. Ket, maawat mo kanipay. Ti asawang. Agka-problema ta, kinid na. Kaya nagsublikan ka. Tunukuan, mayat dan tumanen. Panawan na kang tumatmanen. Umay ka nun di balay. Ket, adakarbigan na. Balimbat ng umyan. Ket na umyan, agkaida kayo? Apay kung magkaida kami. Manong nemi, isukit din ti muna nga nadanon ko. Kapot na kalukat ti tawa, manong nemi kit adnan ti kotsena. Mas ladyak kumakayat, tagpatuloy. Yung sa dinong kumawar ti papana. Di manong nakarot, manong nemi, aglutluto. Hay, takakayaman. Aglutluto ak special para ti pagsangwanta. Agluto ka laeng, katsikan tulat mangan. Ano ko matmambara kung sumangong kang kamangan? Agsubli akon. Bibigyan ko agsubli ka. Ang damat karbaga may tayo nga balay. Nagsubli ka. Napanak iti siled, manong name kit inruar ko, ti subag ba nung arwatek, kad napanak ti sabali nga siled. Alangan mat, nagkasilid kami. Hindi ka peles akon, manong name, napang ko yung linabaan ni kitimuren ko. Madamdamapay, manong name, simbre ka idiban yung nga nagdigos. Umaykan, magandan, nakita sa arakon. Mangang kalangamangan. Mapanak-bangan sa bali. Asa digba dito sa restaurant. Mapanak gumatang sa dyan. Di pangrabi. Kung naman anak ito sa dyan. Please. Magkapakanta ko ma. Apa ko magkapakanta? Kasal damat na nag-asawa. At damat pinilim na dyan nga edang masyak. Apa kami nagsubli ka? Kasanon dyan putot mo? Saan ko madgayam nga putot? Hala? Kasano mo na pasawag ti abit? Pinanawan na na. Sinapol ko. Naging gana sa pulak. Nga kadwa na. Tipod nung nga ama, tisikog na. Hala? Ingkamat na lang kanyak. Tadi na kayat nga ipas ngayon na dyan sikog na nga awan di maibaga na nga ama. Di ka mawatan. Sagbay nga nagamamu kami kinit na. Sagbay nga nagkarelasyon kami. Masikugan. Nakirelasyon lang kanyak takayat na nga da mangbigbig itisikog na. Pimanaw ti akin putot desikog na. Yung bigla nga nagsinubganan da. Nga na ti lalaki, yung kari namat lahat nga kasart na niat na. Di kat nung nagtultuloy kay kuma, nagtarakang ka kuma iti sa mo putot. Uy nga rin. Nilaki din na yan, papaos nga lalaki nga maadan ti putot.
tabigbigan na taurisan na tapod na maputot. Mga galang, kapag handa ko maplis, sana kas karina nga maawat ka manin. Nasakit tinaramid mo. Nakasagsagit. Kinay-kayat mo din na dyan nga babae ni matisyak na legal nga asawam. Mangkat mo, kahit mo bang. Iribut ko kita arwatek tagawid sa diwalay. Diyak kayat makikabalay tikas ka. Siyempre kakitisilayan nga nang panakkalagda do mga arwatek manong. Sinurot na magdaya manong nga dyan napupuutan naging bigla na ngayon narako. Wilson, ipatanak. Amo ka mahili ko kanyag. Agasmet ba nakailo ko kanya ka. Iso nga, Wilson, ipatanak ko. Di nakarako. Di nakagkanak. Kapot mabanugak mat nga gulgulagul manong name insartin kung tinaggulagul ka dyan napupuutan balbalsak ba't kaya man ti agik ni Wilson ganyan. Wilson, nagyamanak. Amok siyak pa lang tipatpatik mo. Nanda palapasit ko ti puso mo. Nabutarong ba yung pinagpinatigta? Pakawalan na saan kuntong ulitan tinakay magrelasyon di sa bali ng babae. Siksikan tulaeng dani ka. Wilson, dani ka. Aging ka nga napasamak ka na kami. Sa kamit lang na panagkidan nga nagkapangan, manong name. Wilson ka ha, nakalalisto na ka na lukoy. Gapotoro rin, di pa nagsuplik, di ba? Nagsubli kan tupay nga ta. Agsublin tupay nga ta. Nagsubli ako. At dabungan, di pa nag-uray mo kanya. Kadi-kadi ka. Sa kontong naramidan, tinaramin ko. Kahit karaya di nga nagpatnag, manong nemi, halos awan turog, may kaputa nagpapas kami. Nga karaya di matlagayam, nga rabi, manong nemi, nga nakaala. At awan diferensya tunggal may sa kami. Nakaala. Kalpasan namin talo nga bulan sa anak mata na batat nga. Na parang nagpa-check up kat kasto yung tiragsak ko nga nang padamag kini Wilson. Wilson, detoy, dati tiyan ko di putput na maputot mo. Masikuga. Yan nagtultulo yan, manong name iti kinaragsak mi kini Wilson. Nang runa kinagsasarunom at nagitan mo. Anak lang anak. May sakit gudwa nga tawen, tinauna, hindi pasgay ko, ti may kadwa manong. Kas tamat manin, ti may kadwa, kat may sakit gudwa ti tawen, na hindi pasgay ko, ti may katalo. Gustunan ko na, iso nagpalay kita kun manong. Nabayag may ding orayan, ti panaganak ko, panagsikog ko manong. Isot ka po na nga nakaramit, ti asawak, ti kasjay, sinaktan na, maglaki din, tadi ni matgayang putot da jay sikog tiya chicks na. Kaya dadi pa nagsubli na isumatayin manong nemitin ito di nga panawen apa na kaadan iti karga ti tiyan ko. Na nagsasaro nun nung katasaan nagpalaigit apaw sasaro no kumati adun nga anak. Awanen manong nemitin dimteng pahay nga lawig ni biyag mi ti asawak na nagsak kami agraman di talungan na kami. Dito nga rod, manong name, ti pagkasaritaak. Thank you, tilaying mo nga nang ibasa, kat sabay ko ma, nagdamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, karigiti patak ka nagdengag ka nagbuya, more power to your program. Ito yung rod, agyamang nga pagayam mo, Danica. Thank you, Danica. Thank you, magkaragiti nagbuya.